Ngayon mga sir, ang gagawin natin ay Honda EU20i. Ito yung inverter generator ni Honda. Ngayon ang problema niya, namamatay siya. Hindi nagdedire-diretso yung andar niya. Pag umaandar siya ng mga ilang minuto, namamatay siya. Check natin ngayon yung carburetor niya. Kasi napa-stock siya ng matagal. Nagagamit lang siya pag burn out. Ngayon, kalasin natin to mga sir. Kaso pag tagal-tagal na nagburubur lang ito na. Yan mga sir, alisin na natin yung kanyang pinaka-fuel chamber. Kaya mga sir, kailangan tandaan nyo lang kung saan pwesto inalat yung ating fuel chamber.
Butasin natin mga sir ang kanyang jettings. Siguraduhin natin mga sir na walang nakaharang doon sa kanyang butas na maliit doon sa jettings natin. Yan, sundutin lang natin mga sir yung butas ng jettings para matanggal yung nabuong dumi. Yan. Maaari siya kasing bumara dun sa pinaka butas niya. Magsasanhi yun ng pamamalya ng ating karburador, or maaaring mamatay yung ating generator, tapos hindi na siya mapanda pag nabarahan siya nung maliliit na yan, yung namuong gasolina, kasi napa-stuck siya. Kaya kailangan na linisin lang natin na maayos yung kanyang butas. Ito yung kanyang pinaka float valve. Ito yung kanyang float. Kailangan maganda yung pagkakapasok natin ng float valve para hindi siya mag-overflow. Kasi pag tabing yung pagkakapasok niya, magsasanay siya ng overflow. Ito yung pumipigil sa pagpasok ng gasolina. Pag puno na ng gasolina itong ating pinaka fuel chamber. Yan, naglalaro siya. Kailangan pantay lang siya. Tignan natin yung kanyang fuel chamber. Yan, tapat nyo lang siya dito. Kailangan yung higpit niya tama lang. Kung alam nyo na hindi siya maluwag, hindi siya ganun kahigpit. Ito, tama nyo lang dito. Yan pinaka-valve.
Check natin mga salungan ng airplane niya. Yan, okay na siya mga sir. Mga sir. Yan, okay na siya mga sir.